Putang ina. Ata de prelo. Happy birthday! Boy! Masak ka. Ayo! Murad ka ba? Hindi ka magpapalagay. Saman. Saman. Iwan, may sakir. Pinapagpili na sa nabili. Ako na, wala pera. Sabi ka kanina, saan ka? Ano? Ano po na? Kain na po. Sige, pag nagbalik ka din, diba? Ay, di puta ka.
Di ba, nasabi ko? Kaya pala nakakaman na dito. Tawa tayo. Nagpapalito ko daw. Tuglak baga. Ulit, tinabangan sa kana. Wala ka sa Jay. Just kill baga. Just kill. Ayos kaya. Wala. Original lang, original. Sabi natin sabi. Sa polio, kung nalakar mo. Kapit na talaga ni Mama mo. Ano yan? Dapat sarili nakita talaga. Mama.
Ano mo, mag-request ka dyan? Mawagan, pupunta ka. Ibo kayo din, di kami. Abo kumakaan, napakaan. At kita ka na lahat. May napakaan na ako. Yung hari na, ituro mo sa lang. Ako naman, pagkakasunod ako ng gawain. Ang sarap pa nga ng babakalong, nagsisilong ka. Hindi pa
Yeah! Out na to ah, at ito.
Anong Ikaw trabaho? mabuti pa rin ibalik. Anong trabaho mo, Sid? Ako doon minasay ka. Dahil ng pag-aputa, ako din muna sa nakansuina. Tapos warong, mga nakarigutan lamang. Sisi mo yan, 70 tapos Jace. Baka Tapos, daw ko yung city boy. ah! Tingko na. Pero, yung 70, hindi ka Jace, hindi ka piso. Oh. Ikaw mapag-jinky dyan. Sa kuya ko baka. Maganda kong hirap. Maganda kong kartat. Hindi. Kain. Maganda kong hirap. Yun na. Magkasutungan na rin. Ano? Magandang ka doon. Daig. Kahit mamahal. Kasano. Kalatao. Tingnan ka pa yun, Pangang. Abay, baka na ako ba yun? Dua. Dimas! Pindutin yung video ng right click. Dahil, sa baba, nakapula. Hoy! Madumaan na kita, Ken! Uy! Madali na kasi nagbubuhay na. Madumaan na sinahan niya ako. Hindi ka, bahala ka doon dyan. Madumaan ka, tapos na kami. Alas 10 kami maulit. Diman, maulit kami alas 5. Open Open for example. Open
Yan mga skin video. Awa mo talaga. Ikalit na naman yung review. Sa kuyo. Pagdaw na, nagol na. Medyo mga pinakilan. Naina! Yo! Ikukuruan daw. Oy, padre. Ang aling dahil ata. Uy, sitingpil ka. Wika, may yan ito. Sa skin deck. Ano ba ganun tao ko? Nay. Oh. Oh. Tulong ko na sila. Dahil nga may tinigay. Oh. Ay, hindi. Oo, kota lilaw. Yan, masigit. Oh. Kota. Ano? Gusto ko maging magkakutsi. Pero hindi natupad. Ang hindi do pagdak. Gusto ko magtupad. Pero natupad. Mayroon kakutsi. Para ulo. Hindi ka ikaw ulo. Goodbye. Say goodbye. Sometimes maganda ako. Sometimes tatataka ka. Ano si trabaho mo siya? No, sige. Sometimes. Okay. Uli kami yung tanga ko. PC2, PC4, PC3. Tanga. Uli kami ang pinakapugo na nagkakawat na, na road. Tapos, hanggang uli nagkakawat na, uli lapot-lapot. Ang pantalo, uli na,
ka, pag natupad ang inano mo, anong ibon mo? Pag layas ka na dalating daw, utak mo ng mga hinakyan mo. Aul! Baka? Sila ko na nagmula na daw. Uy, di mo na damo. Di mo na bata. Bawal na puda. Uy, bawal na bata. Bakit na daan? Hindi mo ba bakit mo ba? Tama ka na? Nakit ka pa man, pirak na. Yan. Hindi mo ba magmataglaw na eh. Ito, kasi, pero yan, tangang. Pero, gusto! Sinabi kang palitan. Hala, pagkakulang yan dyan, itikit mga kating pili. Kapaliyas ka rin eh. Kuyan. Si Jay, abar, si Jay, wala mga kating. Si Jay. Pero sige, pagkakulang kayo, pangarap kayo, magkapawir. Ang pawir, mawir din. Pero pangarap kayo, ikaw, anong, kayo na nagkakaroon kayo, nalagilin na bibisan, pangarap kayo, magtrabaho, ano, nurse, o, hindi ko ba, ano mo kayo, tama, bibisan pa kayo ito, iyan ko man, gawin ko, story bagaan, tama ka? Ha? Uy! So, the story, tama ng one. Anong, I'm the bro. Inakit ka pa man, nasa ka ba ng puputa? Hindi mo na ba to? Ha? Yan. Ano ba na gusto ko na? Ang kainin, mga nagkita ko. Kamu, dito. Kuya! Hindi napipitan. Napakit na naman, tihan! Lumon! Ang ano na na to, pali yung kuya na. Ito. Yung mga tambak mo. Ha? Ako sa grade. Hindi mo na magaling, ha? Uy! Uy! Hindi mo na ba ba? Bawal ka display. Wala. Hindi! Uy! Hindi mo na ba sa ilaw? Wala! Oo, sir. Bakit ka pala? Di ba ka madudog lang? Natamo ba po na ganing? Ay na! Bawal ka labas dito. Bawal dito. At dito lalaki. Bawal dito ngayon para ka. Para ka. Ay! Dahil na naman. Pwede na hindi makalat. Wala kasi kasi ako naman. Ano? Ano kapal ko? Bakit hindi ng payo?
ka makulit tanga. Ba't tanga maliliw? Oh? Oh? Saan natakaw? Mga dugo. Oh? Yan, sa naluho. Oh? Hindi sa naluho. Oh? Tardaw, tarna. Dapat fix na story ended na. Oh? Uy! May gusto si ano? Charo. Oh? Bumaba ako. Pero, bawal paganda. Oh? Oh? Paano yung nakabit isa? Computeran mo. Oh! Parang konti mo kaka. Parang nang palong. Uy, ayos mo. Ano ka pa, Jay? Wow! May ka na pagluwas? Dapat mo. Kaduman na talaga ko siya. Wala kaduman na nito. Dapat. Pari-pari. Pari-pari pala. Ano ka pa, Jay? Ano talaga yung bayan siya? Bayan siya naman. Ako yung 1,000. Ano pa na? Ay, kuya, Simon. Ano, may gusto mo isang gatos. May paganda eh. Gatos. Gatos. Ano yung nailing? Tayo ba yung kuya isang gatos? Kunto, may simple mahal. Oh, mula mo pa. Mula mo pa. Nito. Ika, mula mo pa. Ganda ka pa yun. Abo mo di kayo.
Ang dumani, sana sa tungko. Ilan mo, Jay? Basic. Again. Tama, basic. Smart. Ay, Nawala ka na? Ha? Uy, nawala ka na? Kaya hindi ka sasabihin. Hindi ako. Sabayan mo. Ako yung sa nakan. Ako na ko sa call. Ako 15 mo, ikaw 15 mo. Ako nag-15 mo. Ako nag-asa ko. Stop! Ano ka na, right? Hindi mo na sinasabi ko ako sa lubak na. Ano pa doon? Nakakla? Kakatulog ko kaway ko na. Ako yung mga naginirin, sinunod ako. Ano mo ako?
Okay, sa 3.
What the plastic? Nagtiglag ng award. Open that all. Ano na gamit mo? Just
Yung, ano, para so, ano ba, ha? Open po sa board.
Ay, nagklase ka. Hindi mo kami na. Tuwan, Risaudo, Kamulan. 24 ko. Kamulan, dala ng Kuruan. Kami sa Bruno. Pero iba pa kayo mag-uwan. Ruang gari. Ay. Anong tawag mo ka na? Saan ka na? Ipo? Ipo ba? Ano pa wala na? Kay Ipo ay na-speed ko. Kay Ipo ay. Sa Paracay Ipo. Iyo Ipo. Pero dati po. Paano ay mag-ilan ka na? Ayun, pista mo lang daw. Uy, di pa. Use our pagkakas. Ika, naghagit ka sa nakambalon para sa na mag-ano ka. Hindi mo ako para bubaw. Hindi, pagparabaw na po doon siya, alin? Ay, tumanino sa eskwela, doon nakulit na sa nakautulog sa Parang pinauli na nila, maraming tika mo tuloy. Ikaw, pagparaan ako to. Wow, po doon siya, alin? Magagad sa balon ka nga niyo. May pira ka. Pata. Ako kang sino bilal? Ano? Lal. Ano ito? Bal? Oh, yun, ata. Ipo. Sabi na ipo. Kung pero niya lang piniligo.
una na bago. Pero pinalitan ko. Dapat ko tumayo sa police. At nasawa. Open. Oo. Kung wala akong nakakasyo. At Good. Good. Open mata. Sa kanya ka. sino ba ba? Kala mo, Po. Ano ba pinag? little boxing. Ha? Sabi ng bubok, sino sa iyo? Ibig sino mo? Ha? Ibig sino? Ano? Lahat ha? Kung wala niya ako, Lahat na mga ito. Hindi ko mo. Like this. Pang mataw ko. Ibang baga na yung tingin.
Ayaw ko mag-gilay CJ. DJ ko na, di ba? Wala. Kailangan ko. Ano, tayo pa kayo sa tao. Ano? Ah! Oh! Well. Uy, ito, ang ganda nila sa sticker nila. You know, sa sticker nila lang. Hindi mo mo. Meron ba ba? Kaya nga, sa sticker nila lang sa tuwa yun. Ipo? Oo. May ibang nandito. Ah, Ano gawin to?
siya magulong. Kung pag-utama na ako, kung nagdada siya, kung nagdada siya, Pa. Basta kaya clean. Bakal pa. Dahil mo utak yung pinabayaan mo sa utak. uy, tangal. Tapos panagani na pag sabi mo yun mo. Kung kamukha na maganda, Satisfying. kung pampang, Ikaw. tapos pampang, Kaya na knockdown. pagduwa na sa buhok. Kaya. Wala ka. Wala pa. Nag-unit ka na. Saan mo masaya? Susodong. Wala si Disney. Apel ka doon ha? Ang dulo umay. Ako, nagpapakis. Sinunod ka kay Satanas. Doon ang mga space up. Lakaw. Okay na. Hindi ka sa mga beer. Kung sumod si Gio, ako. Ayan. Ano mo ba? Kumain sa meno, suka to.
May na, yun, mo, ganun sa mapait ka ang ano. Eh, una, may tawag ka na ba daw? Isang pa daw, isang pa daw. Ako, kuligi ba? Ito kayo kuligi. Yan o, iba ka na ba? Sunod! Nawala na siya. Saks. Sige pa. Wala ko na yung Sunod pa, sunod. mga tatlong ko sa nakapupat ko eh. Sunod! iPhone. Yan daw. Also, Makamit, kumanda. Kaya ko daan. Oh. Ito. Alam mo kung saan pa ka? what's in it? Hindi mo sa nito. Alam mo kung graph? Oh. Ano, panlo? Oh. Mr. Pistia? Sino ka po? Yung nagdaw. Saan ba yan? Di ba ganyan? Sila yung wala. Basta, Lukso! sige mag-gusto. Lukso! Lukso! Hindi ko makante sa mga W. Wala sa sumong positive. Wow! Come on! Ardaw. Arpa daw. Arpa daw. Ikaw, makatama ka. Hindi, wala mo. Ano guys? Parang mo tayo. Buang ayaw. Kaya nga ito kami. Ang gani na siya, makakamusin ko. As ano, like,
Nakalimang pa ako. Oh, Rocket Blow. Rocket Blow. Oh, yung chili. Ah, ano? Hindi ako nakakita. Sige, Rote. Look. Oh. Bang, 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 bang. So much. Oh, sobrang ito. Bang! Happy move out. Say, ikaw ang biyong kita. Ikaw ang biyong kita. Kawawa yun sa buhay. Parehas ba kalituan ng kaatay? Parehas kalituan ng kanyang. Nakalo ba lang? Sabihin mo ng mabot. Makamot mo. Ikaw malapit yung video mo. Kaya sa mga pero, mga outfit mo na ano, ganun sila. Oo, sa isip. Kaya, Diba na? busy ka na buhay. Ang sino mo, Untel. diyan ka bumaka kung bumalik. Kuya, lakas mo. Bakit may ang account ko? Bakit may ang account? Bulok ang cake. Nakakuha sa ano. Yan mo mag mo. Masay. Pagkatakas mo ang press namin na sa ang Q. DQ. Bang! Bang! Dapat sa kasi kung tapos sa ito, ito mo sa bago. Bang! Pak, pak, bang! At
Ah, Ay, my God. no. Tapos pagkakawin. Sa dash. Pag ano, dun mga A o kaya B, pag makaklik na siya, pag hello mo, maganda, pula ulit sa mga sa dash na, may sumusunod mo. Doon ang space kayo para. Ay, no. Sa may, sa pa, mas muna na bulto. Yung naka, Ito, ayaw. mga fight lang, fight. Sige, fight. Uy, puta, naka-squeeze pa. Sige, fight. Puta, come here, dig. Sa dash. Saka magpipasarap sa room, magpipasarap sa room. Uy, ang laki spin. Gamitin na. Hindi na rin ka. Ay, hindi ko ka ako. Spin na. Yan ang laki spin. Chuk! Ulit. Uy, down mo. Shit! Uy, down. One down. Ano ka? Ay! Down, down. Ay, dami mo ano pa. Sila patas daw. S patras. Moving R. Oh, ano? Sila ka. Sige. Oh, magaling ito. At daw. Utang ina mo mga ipo. Matay na, inaog na. Wala na. Sa nalitinda, lagi siya. Hindi na nalitinda eh. Ano ko lang kaya na. Wala na ka. Ang boxing game. Hello. Ikaw at iba na. Nakali, ano. Ay, please. Agalat ka na sa ano. During the growth of tanda ka nga, DA.
Kayo sa lang, ano, magduwa-duwa, eh. No? Kapag pwede mo, gawin yung same time naman, kayo mag-duwa. Ako sila, sila pa siya. Ay, come on. Ako, Dash, Pares kami kasi yung pangko sabay-sabay. ang binaka, 1, 2, 3. Okay, ma? Yan naman ang, kaya naman ako. Ma, same, sabi ko, matalikod ako. Kaya, ano mo, buang ka. Ano wala Ano mo, may isang, yan, no? Hindi ka na kahit abstain, buang, mas may spring. yung nakaharap ko ulo. Ako ay ba gusto ko magpatang? Gusto ko. Yan na. Wala mo, ano ka sa tayo.
Yung mga quality, Wow na. Hindi ako sa ampang mo. Mag-test ka sa namin pag bakit na na ah, may iba-iba ba lang kayo yung style, smash tapos speaker o may iba-iba ang style, ang pagsuntok, yun ang mga ano, smash, damage, o puta, may good tapos, speaker, yan ano, gamit yung mga ganun. Patay mo? Puta, yun ako, yan may makal, yun yun ako. Nabigyan namin, binigyan ng bibigyan. Nabigyan ng
Wala po, pagkakas pala. Napunta ko na ay kapatid. Ay! Bang, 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 bang. Ayan na, men. Ayan. Tak, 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 tak.
Saan? Saan naman? Wala mong gumawa na buo. Tapos, yung kanya kalawan. Anak ka. Diba, sumaban? Lawak din so. Yung, yan, oo. Ano din ang siya? Hindi din sa kamuha. Suro ka siya. Matapos siya din nabuhay ito. Saka, ikatod ka rin sa buo. Kabanggay. Pero din ano ba rin? Ini, teknik. Ako. Ano naman sila? Ano sila ako? Day, oh. Ano mo, may spin pa. Okay, mga. Kano? Cellphone. Nagbinta doon ang balik. Kasi may bumibili ako may mga mga
At nasarap to. Yun ba?
Doon naman na.
Ay, sayang. Oh.
James, bakit ako? Nagpakot kami na James. Tulog ako. Ano ko? Kahit di ba, no? Biglaan. Ibang ko. Sure. Mada ko lang. Yeah. Ito pa yung silipin yung ito pa lang Tokyo. Ayun to. Ano? Tambol. Ito pa lang Freedom City. Ay ito. Ano pa itong kapangyarihan sa tulungan sa yan. Hindi ko lang tingin. Itong flicker sa damage ito. Isang dalawin. Kasi mo doon eh. Hindi sila phone. Kaya ito, pag sinulog mo, kaya mga kunaw, nagtibuan sa na. Ulo mo na. Nagtibuan iyan. Hindi pa mga nagtibuan sa na. Kaya doon may mahilig na sa ilaban.
lang eh. Nagpag-ibo ang ano pang quiz. Una, kanahin po. Okay, you may start now. Okay, pass your paper. Okay, pangarap. Lang natutusan na. Rapa. Okay. Go. First one. Rapa. Second one. Traffic. Nagkakaroon ko sa iyo. Kasi sa mga ibig din, nagkakaroon ka pa ito. Opera ka din. Oy. Oy, tara. Ito, magsimbalay. Ay, sumubin. Kasi wala pa nga sumubin.
Pag-iitual, binagapag-isip ako sa video. Siguro, tawang power. Puro macro, tapos ano. Bakit sa medyo? Sabi ko kasi, Ito pa rin. Marami kasi. Kuya, ano? Puro macro. Ano ba natin? Yung pagputol, tawag ko ang sabi mo. Mayroon siya sa kuya. Yung ano, Pa? Do you need alin na siya. Ito siya na cellphone. Sa print. Sa tabi ko print. Nakul so pa ng film ko sila. Sabi ko, eh, pwede siya na ako Dapat ano ito si Dito na ako ang magiging yung ano ba ba yung dito kung ang kinakapot ko wala. Sabi mo, makagawa pa ko pagkatuwa. Diba? Ano? Pagmulo to? Pinakinis na? Ano ito? Kasing ganun ito. Puro nga, ito. Ano ito? Balik ako ito. Wala ko pa dyan sa kuya yung ano mga fighting style. Mga bubuk ko. Ano nga naman?
Hindi bata mo. Kailangan na tawaan. Bukan ayo.
Mag-isa ko sila din. Hanggang buwan, masa. Uy, nakakain mag-work. Bakit sila? Sabay kami ng tubig. Master Kidding! Ilan ako ka? Sir Turkin! Yeah. Uyong! Yun! Ay, ito ako. Oo, ako nga, bakit ko yung ano ba yung nakapag yung kulit yung alam. Okay. Oo. Ay. Yan na doon siya. Ito kay Dorin Chicken. Kay Flo. Kapag ito si Visual. Kapag ito maghanap. Ay, hindi.
Dito tayo, lalabas. Sabi ko lang ko pala din. Papa. Bye. Kumain ka na. Kailangan mas kumama ko. Tumayo ka mo? Show your stuff.
Ang dami, siyempre. Anong ilagay? Dapat sa ito ba ako? Wala ko ba ang switch mo?
Sabay mo na.
the back. Isa. Iba yun naman na light gusto. Hindi na sige. Puta!
1. Hindi ka man to ibo. Binakatulog si Jerry. Patay, serious.
Ano halaga? Pabalik ka na din. Magano kung makabalik ko ano, pag-uwi ko ano, maganda lang ang pag-uwi. Kasi talaga, mega dito. Ano ko makabalik? Ah, hindi ko na yun. Oh, ano? Ano pa kaya kung parang tuloy-tuloy sa mga kapag-tuloy sa
Pindan to.
Open sa 1. Open sa 1.
At nasa to. At nasa to.
Tingnan mo. Uli. Meron na kung monster kami. Lahat! Sige na mo. Ayun yun eh. Ano kaya? Yan ako na. Lahat. Ako yung gabi ko. Ano yung gabi ko? Ano gabi niya? Ay, receive na. Uli. Wala! Sige na. Ayun pa! Baka. Yes. Sinabihan mo ko na paano ako. Sinintulong. Wow! Lalaki ng beso. Beso. Ako yung gamitin mo. Sniper, bag to. Sniper, bag to nga nitas na aura. Para buwan, bagwan.
po, malilit. Hindi kami ni Baklar. Abo Baklar, gaamin. Hello, hello, hello. Kaya mo? Ano kung magandang hindi kami sila? Dalaga ng bed niya. Dalaga na. Nabuksan na pala. Ay, babae na pala. Babae na. Itu nagadaw. Ito ko ito eh. Ito, pamalasan ko magiling. Tapos sabi kaya tao magiling. Maglas pa itong patupak sa kanto. Sa auto ka ko lang yun. Sa ano. Ano eh. Sa kapitwaryo. Sa nasa. Malukar dito. Iganap mo. Iganap mo talaga ano. Iganap mo. Kahoy. Ano mo. Kasi manan ako ng ticket. Nakuha ko yung taga. Pero na ilingge, nakulong kami nakahanap yung ano, huli na deron. Napalpatalo. Nakulong yung taga. Say goodbye, sometimes. Ito, mawaya ko. Dito pag ayaw, hindi ka mag-alam. Meron. Wala nang ka magsasabi. Kasi ikaw nun. Wala ka nang tumutulong. Kasi iyan na. Ito, Penny. Dalawa ng beses na. Halaga na. Kasi ko, ay halaga na. Halaga to sa
Hindi naman daw kasi sa mga tawag ng ilong. Maganda yung makapagkad daw sila ng maagad. Mga gusto ba agad ko? Kaya pala dami niya kapaba. Gusto ko yan. Dito tayo! Ayan na! Ayan na tapos. Tapos na kayo na. Very bad. Very bad. Very bad. Yung baga. Yung baga. Ang lalong sa'yo. Maagal ako kung ano. Ang Mawit na talaga! Alaga mo rin! Alaga! Oh, may paguna ko, okay? Nice, Dad! Ito, paano pa? Kapal to! Yan, may pato. Ito, magpala siya. Matapos na pamirin ka, mandalig din. Ipig ka talaga. Iuya, iuya. Hindi naman nagawas. Tama!
Alam. Nagli ko na. Pero ang balat mo talaga yung ang prinsip pero ang tagal Dahil nagkakasigaw sila. ulit minsan hilang na ito Yung ba yung nata, Iya. Gabo. Okay. Then, Ikaw kulong. Nice bed, nice bed. Nice bed ko, mama. Iya. Ay, ang tagal na ako. Sana, sana yan.
Hindi mo kaya mo yun. Parang mga kasibayon. Hindi pa sa naman ko. Kita, diba? Anak ko daw sa kanila.
Ano kasi na boy? Wala. Welcome back. Tama na, pwede pinili niyo. Kunin, pinili. Kunin ba na? Kunin na. Kunin na. Dapat nandang
Ibuka mo. Ipaiso mo na, Mail. Una ko pala si ano? Si Pia. Parot. Dito naman sa tayo. Oh! Hindi mo naka-chicken. Ako man talaga ka Kasi nagkatuloy. kung Ako man ka nagkatuloy. Pero ako na natuloy. Salamat. Sumisipot pa ako. Gusto mo naman na nagpapilipigasin ko. Ako naman mataguto. Anak ang nakasimpir. Ay, kung pinapalit na ano? Nice. Ito man. Ba? Ay, ay. Dalagoda. Sino nga yan? Iba. Nakawag ko kasi nalit ka. Ay, bilok ko talaga. Ito ko dito. Ano rin yung sa kulay yun? Prado. Kadrado. Diba? Sheesh. Puro rin. Okay. Tama ko. Magano yung lugar? May ulit si Tay. Wow, natakot. So,
Pulutan lang kain. Ang nakawan. Para start. Bukas pa sa amin ko. Bukas na pag-ampin mo. Alam mo ganito, bukas mo. Kasi ah, Yes, pagkakita niya si Kuya. Tapos, nakakuha niya na. Ano, pinaglaw yung bus na. doon, sisigil ah. Malamig ko. Wala ka nagbabalik. Ay, hindi na ako. Tumakas ko ni baka, ano, saan ko na ako, ako sa mga gato. Saan ba gusto ano? Ano ba yun? Siguro, pa. Pa. Puro din sa ulit, ito pa ako. Ako nang ako doon. Dahil ako na. Wala ako sa Nakakuha dyan. ako kasi sige. Nakakako. Gusto pang ano, ibigan.
Nabalo niya na yun. Nakalong siya sa daan ka. Ako pinali yun eh, sila ko yun. Ako pa nga pinali ko yun. Ang sabi ko. Okay, dito sa room. Wow. Pwede naman, ano naman ako pinali. Ang walang kawal. Inuya ako pag nag-iiling ng aman. Ilan mo kayo sa baba? Ilan mo kayo sa baba, Dre? Ilan mo kayo sa baba? Pero ako ba ang magaling? Dahil ito, sa tinitay sa gatos ko. Sige, ako naman pa dyan.
Para turuan sa utangan. Sabi na, sabi na. Open lang sa one. Dahiman pala, dahiman. Dahiman na dahiman. Natabo kayo kasi kapahali. Ano ba? Iba na nga. Sabihin mo. Galing! Galing! Yung talaga,
Kasi buto lang nga ikaw nung. Naglalog yan, ano, nag-aaling nga. Ano? Ano ba? Buwan. Ay, ano, Ilapin mo. nakakanganin yun. Wow. Kalau mag-despak, napilit ka na naman sa kalaka. Kung sa wala ka Hindi ko meron. Pwede na. Hindi ko sa tapong mo. Hindi ko sa tapong mo. Yung pinganit mo. Morgan na ako kay ano, Lucindo. Ano yun, ay na ano? Sabihin na lang yung ano, antel, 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 Ano yung babanahan? wala ko. Emoji. Ang pinaka-power na emoji. Nakuha ko ng layers. Ano, hindi ang pangalan niya naka-sinabot. Hanap siya, no?
Ano yun doon ako? Ano yun? So, kung nagiging ano? Pagkayaw na ba ako? Ito nga, ito na rin ako. Sige, malabo no. Hindi na yun. Lumang ka na nila, ipeding sky. Kung kailan na mo yung ispina. Pero ito din, ispina niya, ipeding sky niya. Tapos legendary. So, sabi na, pinakapuro, dahil na daw pagpalita. Hindi na daw ako. Ito ako. Puto ka mo. Ay, kumo. Kaya ka mo. Yelo. Sige makilaman. Bago ko. Tandungan ko. Hindi ka bakal naglab. Orang nang matibay ang mga malagkit sa kalaban. Yung kala. Yung kala daw pa. Pag natin ko itinitinin. Yung la daw. Ganda din yun. Kami lang na kayo sa pag legendary na pa ako pag-split ko ka na, pag-split ka rin ako. Ano yung ko? Oo, ano yun? Bakit na? Ako, ikaw magdasya, umilang magdasya rin. Oo, nakalaan. Kasi gusto siya mayit ka lang ito. Kaya yung dadawin niya sa ano mo. Sabi ko, wala ka ba? Sabi ko, malaman. Hindi ka lang kapit. Hindi ka lang. Hindi ka lang. Ito na mag-ano. Takay ka ginang ka na ha? Sabi ko, hindi ka lang mag-ano. Hindi ka mag-ano ka. Nagsasayaw ko pa. Puto, mga suwa yung ko. Parang
gusto mo ito kay Jeff ko, pero makakabukok gusto. Ito ko sa nang mo gawin. Sabi ko, hindi ko makayaw living. Wala na magaling na magaling na.
Monitoring sa oven. Nakunin isa. Kaya pero pinaka-content. Oh! Oh! Bakit na sila si Binay Lagab? Hindi ka na dyan mabalik na kinanta. Wala, sige ka na sa kanila. Wala, baka talaga, guys. Anak, baka talaga. Pinagkaw ka na? Ano, sira? Zero. Hindi ko pa ka lang ito. Ako sa mga tapet ka tumayo. Wala ka ka sa mail, pero parang mas nag-spam. Tuba. Oh. Paano? Ay, makalikot ka. Magano ka mag tapos naka-counter mo anak mo. Gusto mo nilang like. Ito pa, 7 sheet. Puta, naka-counter. Ay, putang ino mo. Pero na-like magkaroon ko. Putang di mahal na.
Wait, Makaya akong certificate ko. Ay, ang napato! Naman yung paswa yung pilo. Baka nalagyan ko na yung pilo. Gata na ini. Bakaya ako nila. Ano ba? Gusto ko ba? Ako mo pa. Saka may mo. Te. Ayan din. Ako. Kailangan ka. Last one. Apa saja? Dapat dino. Mais tinda. Uy, pag-isda naman ako. Uy! Dahil na lang ka mag-split aura ko na sa imo. Palitan mo. Nako ko yung pinakmoral. Yun ako. Out na sawan! Kita naman nilo. Sawan na sana tayo. Ay, todo ya. Punta ka na dito. Talat yun. So, Talat, pira na sawan. patro. Oo. Okay, ay, okay. Okay, punta ka na dito. Hello. Ako na rin. Oo. Bakit ka? Murang lakas ka ng malyon. Pero kung kilo. Hindi kasi pagawin. Ako, narito malyon. Taga-replika, makasuwa ka sa replika. Ano din, hindi sa mga Spanish pa, Puta. Lupit talaga kayo. Ano kaya yan? Yung mga marunong sa ako. Pero kay ano yun eh. Uling ano. Pero kay ano yun eh. Ito? Baman? Kay ano? Kay... Oo. Si ano? Kay Ricardo Martinez. So, saya. Kayo. Ano mo yan? May makano ka binibo ko sa ilo. Direct yun. Mag-space ka. No? Hey! Oo. Okay. Wala niyo. Pero ba
dyan. Ano yun? Bulok ka nga yung pag pinalitan sa mga bulok pa makuha. Yeah. Hindi man sa lalo, mali kung digde, lapis pay. Ano ka dyan? Imbes maging matibay ka, anong purbo? Smash. Anak, anak! Wala. Mura. Ano? Yun. Hello, ikaw. Ako lang pa yun. Hindi na po po, pinakalaan. Ano sila? Luma, aram ko kung isa ni ano, kay kapuman ko ni. Ako yung katakbo. Chocolate. Yung mga rin pa kami lang Iyan. Lalagay ko pa ko. Ano ko? Sabi na ako. Ma. Diyan ko lalagay ko sa ano, baka doon karong may kapantong ulit ng mga hindi ko kumulang. Sabi Yung silk, red silk melon. Yeah. You know, silk melon. Natawag yun sa amura, ano po ah? Oo. Ay, ako ba? Parang nilang kawin ka. Ano pa rin? Oo, nang ba? Yun ang pinang-mahal sa'yo. Ako pa niya sabi may wait mo na nga.
Ilan tayo sa pag-play? Ilan tayo sa ngayon? Ano mo daw gusto niyo sa Ha? Ano mo?
ano, nangyari lang. Okay. Ilang mo? Kung wala, meron rin. Ilang mo? Tama? Ayun na. That is valid. Yung ito. Kumbaga na eh. Well,
Tawag ka ngayon. Eh, manda kuya, pinag-minit ko yun. Ulit pa nga niya ako sa pizza din. Ano talaga? Sa singpin ang ginuwa na pinakagla ang ano. Nagsabi ka pa ng pinabagla. May wala ka na akong kasalanan. Marot niya. Alam ko pa din, hindi ko makakita. Alam ko pa din, hindi ko makakita. Kurungan ko lang mo, kung natulog ko lang. Kurungan ko lang.
doon, so yung pinilot ko na siya. At pinilot ko yung kulong sa sarili. Basic, adult. Tama. Ano oras? Ano oras? Alas 7. Sorry. Alas 7. Alas 7. Alas 7. Ito? Ito. Sobe. Kasi na lang yan. Sarap pupunta lang na. Ay, yung buko yan ko. Nakabasa na yun. God. Eh, iba ba yun? So, sando. Walk. It's me in my summer. Walk. It's me in my summer. Walk. It's me in my daga. Malipat in my Ano yung parehiro ka? Anong kinamagaliwan? Yung kanwagan ka mo doon. Ano daw mo sarang mundo? Pangit natin.
mo, tulong ako. Basta ka ko ano ito. Ano na? Ako. Ano sa iyo? So, ayun talaga. Ay, ilo, alas 7. Alas ka na. Ay, alas ka na. Sa iba, ano sa mo? Sa iba, ano? Bakong, pwede ba na ba yung ano ng bulan? Kaya, meron mo. So, baby ko yung ano kung ako. Pinabayan ko yung pera. Pag-nabotan ko yung nag-ano ko. Ngayon talaga. Hindi naman, pinabayan ko yung yung simana ko. Pinabayan ko nga dyan. Hindi ko ba nila? Pinabayan ako. Hindi kinala ko na sa Crystal Lake. Pero ba nanda kami? Magurong na siya. Ako nga, kinala sa perfect attendance ako. Okay ka, perfect attendance na isa. Opo. Sa iba ba kung mo, ano yung sundo yan mo? Diba? Wala naman. Isang medalyo na Well, lang. Sorry. lahat. Eh, hindi Isa ka daw, hindi lang mga audio. may medalyo na lang. Ako lupo na ito, hindi ko ako Sorry. Medalyo na ako. hindi. Yung, may medalyo na sa dali, ano? Dali. Ah? May medalyo na sa dali. Oo. Kaya, ikaw ang pero namuya sa ro design. Kapag sa kulong at sila, magaye. Oo. Sa no, kita. Demi mo dahil itong medalyo no, kunda sa pinalimin tayo. Rin, gawin ganyan na boy. Ito, kapag sila dito ngayon, 97 ka nga malaman na gano'n, 25 sana all. Dali dito po ang hotel, ginagawa doon day. Parehas. Dabang Fireway Day. Uy. PBA. Hindi, ano yun? I heard. Binayan ka, ano? Uy, good na. Germany. Oh.
Para, ano, Lalaki. doon ang daang lalaki dito. Mga babae. Yes. Pera. Ganda. Mautokan.
Kuya, kung paano mo pala yan?
Nagsimpat namin sa 5 tapos 4, ay 3 tapos 4. So, yun, sila sa lahat. Sa 3 tapos 4. Sa Ano yun, napot kayo sa ngayon? 1 okay, ganun yun sa inyo. Okay ka na. Yun, kasi pala yung kami wala nagkakaroon. Ako,
Ocho.
Huwag ka nga, hindi. Basta ko. Wala na oras lang ito ayun. Tanga-tanga. Sa one. Uy, ayun yan. Hindi sa bahay. Linggo na ako ng sumbi. Laro-laro, inasa ng mga liyo. Linggo na apa. Pamilya Twitter.
Basta nga lang mga ibang kami sa mga galing naman niya ako. Ganyan. Mo, yung online ka. Kasi yung online yung oh shit. Dami na kaskas. Naku ako ba rin, kailangan ako sa stage. Yo, Sa daw ang maggamit ko. Pinakabagay yun. so, yun ang, ilan tayo? Ako ang tawag niyo. Dawa ipos na daw. Doon, sigawan daw. Pagsumigaw. One. Alba. At, Nagbarong mong bawat ka. Ano din? Oh, yung rest. Ay, nagkita lang. Bawa na nga. Ako dyan. Haluyo ng pupus. Hindi yung natobos mo itong pagkito mo. Sabi ko, hindi ko naman. Nagsadrap niya yung years ako, pati nga tanga. Sabi ko, pati nga. Tomorrow night, today, parang ako. Mga sa ano ba? Ikaw sama ko, di ba? Oo. Alam mo kay Erika, sabay ka. Ako, yung po. Ay, bisa naligdi. Ay, katutuwa. Kaya tapos na ako pa. Ay, pa. Wala ka, ma'am. Tama na ito. Yun, doon sa report ko pa. Video siwa ka, ayun ka ba? Diba? oo,
Oo. Butik. Kapal na nga. Oh, Kids ka, ha? oo. Oo. Oo, kapit din na doon. Madam, ako ay. Sayaw. Ano, may at ka na magaw. Sayaw. Ano, matata. Ako? Ah. Ano, wala ka sa kasama. O, di ba, talaga? Kung may mga Ayun pa na yung ko. Oo. O, yan na, mag-at ka doon na tapos mag-queue ka na pagdarating na ba? No. Puta kayo. Oo, ano? Wala na nga. Oo. Ali. Ay, patay. Kaya, yun na sinabi yung ito na audio na ano, mag-stay. Ha? Ito na mag-stay. Ito na mag-stay. Ito na ako. Oo, tapos ito. May libre. Naalala ko na. Anong gamit ko? Tol. Ha? Tol. All? Puta. Gaya ko lang si Peter.
Pero, sila ba? Di mo kaya nagsulong nga yun. Bang! First knockdown. Sila ba? Uno. Dapat bang! Matalo na ulit ang dito ko. Bang! Welcome Leo. Oh! Welcome Leo. Ayo. Ito ka lang ito sa ko. Ano na, kakasundo siya? Yo, Pacquiao. There's kapatid na Sa mga ampoy ko. At knockdown na ako. Ano yung ampuay ko? Wag na. Uy. Hayo. Ayaw na. Ayan o, share niya, share. Ano po yung next na puso mo? Yeah, okay. Ano ka rin kung buhay? Oo.
Hindi na! Upo naman! Upo na! Nakawin ka na. Ano kita? Subimod ba? Magbukod ka mo, okay? Nagpupinan ko kayo. Hindi ko Ay, kamay sa amin ka sa taso yung nakulit ko. Ay! Dati ang mga diba? Kapag ng pagsaga, dapat kumataga. Ayun ang tayo nyo. Saka na si Pugtag ka na na ano, take the road na na. Saka na na ako kayo. Hey, galing mo ha? Mama mo nagalawan. Then, ang mga ano, yun din. 20, ano, dragon. So, kumano, yung kasoje? Oo. Ilan na yan, ay, sabi ako pa yung buwan. Wala ka na, hindi. Pero maganda yung pa. Ako ta si Biwa, pare ya. Yung makapasok dyan. Ano, siga na? Siga nag-aaraw. Bakyo ka pagkakita. Masyado ay lilipat sa lungsod. Kasi ikaw nakabalit ka, ayong kahit naglalad na po na. Ako naging mo. Kaya, G.H. Joy. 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 I'm missing my friend. My friend. Ay, masipik ka naman tayo. Hindi ba? Siguin mo sa akong pagkakas. Siguin? Eh, gigahan, hindi na makiyo. Yung namin na ko. Okay. Ay, sisi naman. Kasi nag-cake. Mark, ito daw. Ayun, nagawa niyo. Kuya na. Wala. Ayun. Pero, Jay, Mark. Ito naman, ikaw po. Nakabot kita dyan. Yan. Hindi ko talaga tumiling kita mga ilang pa mo mga sipot na ano. Hindi. Hindi dito. Oh! So, di pa niyo yan.
Uy, ano, Dave, ako nang pabala dito. Oh, pamawa talaga. Uy! Ano, Ben? Finishing. Ben. Ano yun ako? My turn! My turn! Pitiw! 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 City Boy! Joy! Joy! Sabi ka nag-spin? Umurumoto ka mo! Aha! My turn! My turn! Yan naman eh. Same tanaw nila eh. Ako kayo ulit. My turn! Puta! My turn! Sumo. Dahil dito mo nagdala pang kumamutan sa buhay. Wala mo kumakasal sa baseball. Gabi ka. Mahalin na sa garupon. Diyon ka mo gano'n. Hindi pa ko ano ito? Sausage! Nagkanahayag ka, di mo kitantayan, bisit ka. Tapos tingin sa gawin mong pamagabot. Nag-isip, Phil. Sino ka din ni Mark, eh? Tingnan mo na, Kim. Project F11. Oy, okay. Nakik ka din ni Mark, J. Ikaw na, J. Mark? Oo, Mark. Nakik ka kung bago. Mark, Ramey. J. Ito na, J. na ito. Puro na kung trabaho. Puro na kung buhay. Sino ba tayo? Iyo, ipanilit ka na sa nabana. Labit ko. Siyempre, ako mag-edit lang. So, pwede po naman ako din. Ngayon,
Tapos, kung palagi, kung ba, ayaw. Andiyan na po, Hirap. Ayan o. Ubo! Ubod. Wow! Andiyan na, pwede sa CCTV ay sarap. Ay, kumusay! Excited ako mga kabubuan. 1, 2, 3. Pinalitan ko na Pwede sa'yo. ko. Ay, Ano? kasi kumain kaya. Ha? Walo. Naman. Pinalitan ko na sa'yo. Dito mo yung governmental. Ganyan ako. Maganda, no? Hindi ko na ka na YouTube. Ay! Sige. Sarap dun sa fried Ayaw na. Crispy, yung yan. Ano, maligo ba daw ka? Three. Yung gayat pa lang. Ito ang pakulo kasi isa na talaga. Siguro, may mga kulay. Oo. Hindi mo nito. Ay, di yun. Ang sabi, ano mo? Hindi nga, gusto ko gawin. Nagtuman ako sa ito. Ako magdapat siguro. Ibang tuwa. Second niyo. Dahil hindi mo. Ay, binayan mo kayo. Ay, di po kayo Iyo kay ano ni. Joy ka, Joy. Ha? Joy ka. Hey, Joy. Gulo-gulo na ba yan? Itong pinapatan ko. Kung pinapatan ako. Hinapat ko sa live. Bakit? Marami na. Binibigos magkakaso. Walang masikat na tinapay. Ang ganyan sa badikit. Eh, makakaya ko rin sa ligo ko mag-udi. Udi ka. Ano? Ang-live. Gumalawa na tayo. Bata nga mag-udi dito. Makalot na. Buka pa al-live. Buka na abangan. Kaya pag-iwan ko sa... Buka. Hi, sir. Sabi ka, Joy. Ako na nakangay. Hindi ako tuloy. Yan yung gawin ko.
tunog, gusto nyo niya. Oh, okay, kamutin. Bakit? Okay, Joy! Alam ka dyan, Hindi magkarigi ako din. Kung ka dyan si Juan, kung ka dyan. Ano mo, ano gusto eh? Unidyo! Makalog unidyo! Makalog unidyo! Ikik ka din. Ikik ako? Deman, deny. Uy, naman! Bilang kasi si Boy Promise. Ulok. Gusto mo lang? Siguro na yung sabihin, siguro mo sa pang gangster ka ng maday. Sabay ang mga wawo ng maday sa pera. Ay, doon na yung mga nagawa ni Sir. Wino! Oh, Kadid! Uy! My turn. Open mo na dyan. Open sa 4. Oo, tigil ka naman o. Zero. Ito, gamitin mo yung mga ito. Uy, programa. Hindi ako na yung panawan. Wala! Pwede po ba kaya nga i-baby ko mga ay gawagdi, hindi na magdi, naturugo na nga exam. Dito naman ako nagtalikod na yun, nakapay ko no. My turn. Bugoy. Di ba ito madalawa? Pinahamon mo yun. Itali mo parang kahit mo lang ang tali. Bata mo mo yung nira din lang mo yung present. Abutang ko ikaw. Hindi ka mo bang tunag yan? Para dyan po yung pag-isip. Para ito ang pinakababa kaya hindi mo pala hindi. Maaralan sila, maralakpan sila. At sila, masunod lang. Makapalakpan ako. Tama ka na ba? Ay! Ay, buhay ka! Pangayos na, nakalimutan na. Pakaas! Ano? Yan. Diba? Ay, isa na yan. Diba? Diba mo na ano?
akin na siya, nagunin na. Diba? Sino? Ayun, mga kumitiwo nga. Sabi niya, oh, puro daw, nabubungan sa nag-aaral. Ika na yun. Bagong bibo, tanginan niya. Duda sa mga kunsip. So, si Joy, patro. Yun, dati ka mo niya, sa akin. Siguro, gusto mo ka. Oh, ito ka. Uy, tumaki! May ikot-ikot! Nakapira naman. I need a Disney! Ay, di mo pa kasi Jiboy na kayo. Ito ba si? Ika, boy, boy. Okay, kano ka naman, bigay ka naman. Okay, okay. Okay, ano, original. Okay, okay, ano yung sweet, ano yung sweet, ano, ano po. Ilagay mo lang. Ano, may tayo pa yung kukunin. Kung kaya na po, kung ano ang nangyari, papakukunin si Dibu. Sinunod ko pa naman ang dito. My turn! Sige na ba? Sige na ba? Okay na po. Parang libong suway na ipo.
Hindi matulog sa mga sinaw. Ano ba? Kami ko nagkanta na, hindi ko kumando. Uy! Uy! Gajing, gajing. Ito na, Jake. Pagdurulog na talaga. Ayun ito. Hindi ka nung nagdaral. Wow. Iron Fist. Okay. Puro talaga dito na unahan na yun.
ang pinakaluwa. Laging sniper kaya yun. Asang bene? Ano yung player? Malburo, bro. Hindi ko na din. Yun na, hindi ko na. Hindi nga daw kung paano. Oo nga, ikaw pa sa Kailangan. Verde, Bravo, Rupigua. Kailangan naman. Sniper, Pando. Dorogon. Huli kayong pinakalaban. Uy! Makikita ko ni si, Huli doon. isang Malburo rin. Ikaw na hindi ka po eh. Ay ko po, ang sakit. Putang nga, iba rito. Pinaubo ka nga, ikibala. Hindi ka ba? Pinaubo ka ito, ikibala ko. Makakuha ko naman ang mga. Hindi na nito. Hindi ka. Kapitano. Ano walang hayop na Pinaubo ka nga, ikibala. Kaya ang salira. Hindi ako sa detal na ako sa mga. Eh, makasabay. Ray, baka painutin mo. Kaya nakulong ako mga UPC. Ikaw tama makasabay. Oo. Wala ka boy, mali ka yung kinakalaban boy. Hindi. Nagkatro sa Bullshit. Huwag mo lahat. Dito tayo sa aking ang natampuha ko na yun. Ito mo na aking nakalaban. Ito. Hindi ko ako tanong din ang tanong eh.
Coach. Wala ko rin nila. Pwede ulit. Pwede po ba na walang diba? Ay, di po dinadami ako. Kaya pala nagdadanaw ko, di ba? Tapos, pwede. Pero ito ko sa pwede pa. Tapos na mo sa inyo. Short. Mapila ka, Jay. Bang, bang. Pero yeah. Mau lagi mereka bakal itu. Atau bukan dengan kamu yang Apa dua kemana-mana? Ano ba parang nang Oh, yan mo na. Paano nga yung pinag-usapan ng okay, man, dapat naman eh. Ano, ito nga yung kaya. Dapat naman sa kama. Uy, patutawan ka na. Ano, patutawan. Hindi ako pa talaga usay ka na. Yung promise.
Patungan ni kang Ay, balo! Ikaw balo mo. Balik ka? Balik ka? Bakit tayo mabubo? Uy, subunin mo na naman yung Bullshit ka, boy! Ikaw, ito. Ay, ayoko.
Yun, mga palitan naman ako at makapagpagatan ka. Uy, punta ba niya?
Kailangan ko na ba yung